Ang linga o sesame seeds, ang huling gulay na nabanggit sa kantang Bahay Kubo. Pero alam mo ba, hindi ito papahuli pagdating sa nutrients na siguradong mapapakinabangan natin para maging healthy. Kaya naman, madalas itong ihalo sa mga pagkain, inumin, sabon, gamot at cosmetics. Narito ang ilan sa mga benefits ng linga o sesame seeds. Number 1, nakakatulong sa digestion at weight loss. Ang linga ay siksik sa dietary fiber na nagdadagdag ng bulk sa stool o dumi ng tao upang maiwasan ang constipation. Inaabsorb ng fiber ang tubig pagdaan nito sa digestive system na nagreresulta sa mas malambot at malalaking dumi na mabilis ilabas. Pinopromote nito ang regular bowel movements at pinipigilan ang mga posibleng komplikasyon na dulot ng constipation. In addition, ang insoluble fiber na taglay ng sesame seeds ay nagsisilbing natural laxative na makakatulong upang maiwasan ang hemorrhoids at diverticulitis. Kaya mainam isama ang sesame seeds sa regular diet upang gumanda ang digestion at makatulong sa weight loss. Number 2, pinopromote ang heart health. Maliban sa fiber, ang sesame seeds ay siksik din sa healthy fats. Ang 100 grams ng sesame seeds ay nagtataglay ng 39% monounsaturated at 14% polyunsaturated fats. Ayon sa pag-aaral, ang pagkain ng mga nabanggit na healthy fats ay makakatulong upang bumaba ang overall cholesterol levels at ang risk ng heart disease. Ang sesame seeds ay nagtataglay din ng lignans at phytosterols na makakatulong upang bumaba ang cholesterol levels sa dugo. May taglay din na magnesium ang sesame seeds na nagsisilbing vasodilator, isang essential nutrient na makakatulong para bumaba ang blood pressure. Number 3, nagbibigay proteksyon laban sa cancer. Base sa animal at human studies, ang pagkonsumo ng sesame seeds ay maaaring makatulong upang tumaas ang overall amount ng antioxidant activity sa iyong dugo. Ang taglay na lignans ng sesame seeds ay nagfa-function bilang antioxidants upang labanan ang oxidative stress o chemical reaction na posibleng magdulot ng pinsala sa cells at increased risk ng chronic diseases tulad ng cancer. Mayroon ding taglay na form of vitamin E ang sesame seeds na gamma tocopherol, isang uri ng antioxidant na may anti-inflammatory, anti-aging at anti-cancer properties. Ito ay nagbibigay proteksyon laban sa colon, prostate at lung cancers. Number 4, pinopromote ang bone health. Alam mo ba, ang sesame seeds ay tinuturing na mineral powerhouse dahil ito ay makakatulong upang mapanatili ang optimal bone health. Dahil siksik ito sa calcium, pinopromote ng sesame seeds o linga ang healthy bones. Ito rin ay nagtataglay ng magnesium na sumusuporta sa bone density at structure. Ang sesame seeds ay mayroon ding taglay na zinc, isang mahalagang nutrient upang magkaroon ng malakas at matibay na buto. Additionally, ang linga ay nagtataglay ng good amount ng manganese na mahalaga sa bone formation at sumusuporta sa bone mineral density. Number 5, panglunas sa inflammation. Aside from that, ang sesame seeds ay may anti-arthritic, anti-inflammatory, at antioxidant effects. Ang oil extract ng sesame seeds ay nagtataglay ng sesamol, isang bioactive substance na pumipigil sa pro-inflammatory chemical synthesis. Ito ay makakatulong upang mabawasan ang kirot at pamamagang dulot ng arthritis. Pwedeng gamitin ang sesame seed oil na panghilot sa joints upang mabawasan ang inflammation. Ang sesame seed oil ay mayroon ding phytosterol na nagtataglay ng anti-inflammatory properties. Makakatulong ito upang mabawasan ang knee pain at mapabuti ang joint health. Moreover, ang sesamin na matatagpuan sa sesame seeds ay may anti-inflammatory at antioxidant properties. Number 6, pinopromote ang cell health. Mahalaga ang taglay na B vitamins ng sesame seeds upang mapanatili ang good health at well-being. Ang B vitamins ay nagsisilbing building blocks ng malusog na katawan. Ito ay may direktang epekto sa iyong energy levels, brain function at cell metabolism. Makakatulong din ang vitamin B complex
upang mapigilan ang infections at pinopromote nito ang cell health. Ang B vitamins na taglay ng sesame seeds ay makakatulong din upang mapanatiling healthy ang red blood cells at maiwasan ang anemia. Number 7. Pangkontrol sa diabetes. Mainam ding isama sa diet ng mga diabetic patients ang linga o sesame seeds. Ang taglay nitong fiber ay makakatulong sa pag-maintain ng blood sugar levels. Pinapabagal ng fiber ang absorption ng carbohydrate upang mapigilan ang biglaang pagtaas ng sugar levels. Mayaman din sa healthy fats at proteins ang sesame seeds na makakatulong upang bumagal ang digestion at bigyan ng oras ang katawan para ilabas ang glucose sa bloodstream. Ang sesame seeds ay nagtataglay din ng pinaresinol, isang uri ng lignan compound na pumipigil sa response ng digestive enzyme maltase. As a result, makakatulong ito upang ma-regulate ang blood sugar levels. Number 8. Pampalakas ng immune system. Higit sa lahat, ang linga o sesame seeds ay makakatulong sa pag-boost ng immunity. Ito ay may good source ng nutrients na mahalaga para sa iyong immune system tulad ng copper, iron, selenium, zinc, vitamin B6 at vitamin E. Halimbawa, kailangan ng katawan ng zinc upang ma-develop at ma-activate ang white blood cells na umaatake sa mga invading microbes. Ang mild to moderate zinc deficiency ay nagdudulot din ng mahinang immune system. Samantala, ang vitamin B6 ay mahalaga upang mapanatiling malakas ang immune system. Ito ay in charge sa pag-produce ng new red blood cells at pag-transport ng oxygen sa buong katawan. Ngayong alam mo na ang benefits ng linga o sesame seeds, pag-usapan naman natin ang mga side effects nito. Ang black o white sesame seeds ay parehong mabuti sa kalusugan. However, ang sesame seeds ay mayroong one major side effect na anaphylaxis. Ito ay reaction na nangyayari kapag ang immune system ay nagre-release ng high levels ng anaphylactic shock na nagdudulot ng low blood pressure, constricted airway, at difficulty breathing. Ang sesame allergy o anaphylaxis ay nagdudulot ng iba't ibang symptoms tulad ng coughing, nausea, vomiting, headache, dizziness, abdominal pain, diarrhea, hives, itchy mouth, skin irritation, at inflammation. Dahil sa taglay nitong oxalates, dapat ding iwasan ng mga taong may gout at Wilson's disease ang sesame seeds. Ang labis na pagkonsumo nito ay posible ring magdulot ng gas, bloating at weight gain. Kaya mainam na kumonsulta muna sa iyong doktor bago kumain ng sesame seeds. Ano ang recommended daily intake ng sesame seeds? At dahil available in different forms ang sesame seeds, iba-iba rin ang dosage nito. Kung kumakain ka ng sesame seeds, maaaring mag-intake ng 1 to 2 tablespoons a day. Para sa capsule form, uminom lang ng 1 o 2 capsules a day. Kung sesame seed oil ang iyong gamit, mag-take lang ng 2 to 3 teaspoons isang beses o 2 beses araw-araw. Para sa powder form, mag-intake ng 1/4 to half teaspoon once o twice a day. 2 teaspoons a day naman kung ang sesame seeds ay paste form. Kaya naman, madaling isama sa diet ang linga o sesame seeds. Pwedeng gumamit ng capsule form o di kaya ay gawing toppings ang sesame seeds sa paborito mong pagkain at inumin. Ikaw, mahilig ka ba sa sesame seeds?